Isa na namang exciting na art project ang gagawin natin ngayon. At special ang ating guest. Oo, kasama natin ngayon si Army, ang little angel ni Ate Marisa, diba? Napaka-cute at parang mas matangkad siya sa amin. Halata. Anong grade ka na, Army? Grade 4 po, Ate Karen. Grade 4 siya, Ate Jonah. So, kayang-kaya niyang gawin itong gagawin natin. Simple lang siya. Oo. Ikaw, Army, mahilig ka ba sa puppet? Opo. Oo. So, napakadali lang yung ating gagawin natin, Jonah. So, ano ang gagawin natin? Excited ka na ba? Army? Opo. Yan, simulan na natin. Pero yung mga kakailanganin muna natin yung Kailangan natin ng glue, of course. Importante to sa ating artwork every time na gagawa tayo. Kailangan natin ng pandikit. Kailangan natin ng watercolor, pair of scissors, tissue tube, and then lapis, and bond paper, and tubig para sa ating watercolor. And yung mga ribbon, yung mga maliliit na ribbons, eagle eyes, accessories. Mga na-drawing na lips, eyes, kung wala tayong mga eagle eyes. Tulad nga ng sinabi ni Ate Jonah, pwede tayong make your own legal eyes. Yes. Tutulungan tayo ni Army. Ang una natin gawin is gumawa tayo ng hairstyle ng ating puppet. Yes. Gupitin natin yung tissue tube. So Ate Jonah, paano gaano pa kahaba or Mga 1.5 inches. 1.5 inches? May technique kasi ito pang fold na to eh. Kailangan lang ng marker. Yun yung gamit ng marker natin. Okay. I-bend lang natin para mag-curl. And kung anong gusto nyong hairstyle, yan. Katulad ko may bangs. Oo. Ito may bang siya eh, yan. Yan, tapos ka na. Oo. Ito yung ginawa ko, madaya, no? Yung ginawa ko na to kanina. Eh, meron na rin eh. Mamaya. Makakita. Ayan. Ayan, kung napapansin niyo sa Ate Jonah, ginugupit niya yung some part ng ating na nagupit na. Then, yan, magsisilbing bangs. Kasi nga daw, gusto niyang makamit yung may bangs kasi may bangs nga daw siya. Diba? Si Army naman, short hair. Short hair. Yan. Ayan, Ate Karen, Army. Para mas cute tignan yung puppet natin, kulayan natin siya. Ayan. So, pagkatapos yan, bale ganito yung magiging kalalabasan kasi ipapadry pa natin. Ipapadry pa natin yung color. Yan. Ito makatagal. So, after that, padry natin. Tapos, idikit natin ng glue dito sa edge ng ating, yung mga nagupit. Ididikit natin siya ng glue. Yan. Kung napapansin nyo, nakadikit siya para ma-fix yung hair at hindi siya nakatayo. Lalagyan na natin siya ng mata at design sa mukha, bibig, yan. Titignan natin kung magiging kabukhatan na Ate Jonah or si Army or baka ako. Pero feeling ko kamukha mo Ate Jonah kasi may bangs siya. Hindi, mas kamukha ko yung isa. Sabihin mo nga, Si Ate, ay si Army. sino magiging kamukha nito? Si Ate Johnny. Oo nga, may bangs ko eh. Yan, si Ate Jonah, lalagyan na niya ng mata. Yan. Pero pag may wiggle eyes naman kayo, pwede din na namin siya Pwede gamitin gamitin. yung figure. Pero pag wala, ganyan na lang. Yan. Parang mata ni Tweety Bird. Okay? Gupitin na natin siya, Ate Karen, Army. Pwede na natin siyang Idikit na natin. idikit na natin. Konti lang yung paglagay ng glue kasi yung paper, sensitive lang siya para hindi malusaw yung papel natin. Pero pag wiggle eyes, okay lang naman sa kanihan. Yan! Okay! Di ba napaka-cute? Before nalagyan yung
stick ng ating puppet, Yan. lagyan muna natin siya ng mga design tulad ng ribbon. Saan nga na nalalagay yung Lagyan ribbon natin dito. Parang diba? girly. Yan. Parang si Army. Na parang army. Ayaw mo siyang ribbon. Okay, pag headphone, ribbon naman natin puppet. So, kailangan natin ng barbecue stick or popsicle stick para sa ating hawakan para magsimpleng hawakan ng ating puppet. Para at least pag pinagalaw-galaw mo siya, diba? Pinagawa na kami kanina. Ayan. Sino sa'yo? Ikaw short hair, si Army short hair siya yan. Ako, fly away. My bangs. Parang hindi ako to. Ako yan, palit tayo. Maging palit tayo. Kasi si Ate Jonah may bangs. Ayan. Ito yung ginawa ko kanina. Ayan. Ayan, pwede kayong gumawa ng puppet show. Yan, magano ng puppet. Di ba meron tayong ano kanina? Yan, mayroon tayong nagawa. Lagay mo dito magpa-puppet show tayo. Puppet show Para mas stage. Ayan. O, diba? Ang cute. Hello, Army! Itaas mo kaya ate Carla. Ito ako maliit. Nagtatago kasi ako eh. Hello, Army! Hello, Army! Ikaw din, Army. Hello, Ate Karen. Hello! Ikaw naman, Ate Jonah. Hello, Army, Ate Karen! Hi! Hello, how are you? Hi. Yan, di ba? Sasagot ko. Kumusta kayo mga kaibigan? Basta, napakadali lang. Ang sayang gawin. Tapos, pag maglalaro ka ng mga kaibigan nyo, wala. Parang ang sarap ng feeling na gumagawa ka lang ng puppet na made of paper or tissue tube. Okay. Yan. Nag-enjoy ka ba, Army? Opo, Ate Karen. Talagang enjoy na enjoy. Itong puppet stage natin Jonah, no? Made of shoebox. Ito, nasa ano niya, shoebox. Tapos yung popsicle, gumawa lang tayo ng parang design na dito sa harap. Tapos yung ito, artistic puppet show. Or pwede yung lagyan yung pangalan. Kahit ano, basta. Ito naman parang background para at least ma-notice yung ating puppet. Yan. Yung piyesta nga, no? Isa namang art project ang natutunan natin ngayon. Di ba, Ate Karen? Oo, siguradong sigurado yan. Hindi lang ito dahil marami pa talaga tayong naihanda Yes. para sa kanila, di ba? Before anything else, I'd like to greet all the viewers na lahat ng mga kids na nanonood. Hi, happy viewing. Sa'yo, Arnie, baka may gusto mong batiin. First of all, thank you sa pag-invite mo sa akin dito sa Artistic, Ate It's Karen. our pleasure, Arnie. And I would like to greet my friends Cherish and Rina. And my mommy and daddy and my tita and tito. Hi, Aidan and Benil. Happy viewing. Hi, Ate Marisa. Inaanak ko. Okay. Ito ang batiin. Ay nako. Hello sa mga friends, mga pamilya ko. Siyempre. Okay, oo. Sa lahat po ng nanonood, maraming salamat. And until next time, tumutok ulit next episode dahil marami pa kami ihahatid sa inyo na artists dahil dito sa Artistic, Palaging fantastic! Bye everyone! Bye!